Yung stepbrother ko kasi, siya niya po ako, pinastos niya po ako, tapos inihinipuan niya po ako sa lahat ng parte ng katawan ko. Sabi lang niya sa akin, normal lang daw yun. Ginagawa din daw yun ng kababata niya sa iba niyang kapatid na babae. Yung stepbrother mo, hinipo ka. Opo, ma'am. Pwede bang malaman kung nasa ilang taon ka nung time na yun para hindi na ako masyado mag-compute sa pagkakataong ito? Grade 4 to grade 5, ma'am. Mhm. Tapos, yun nga, pag umaalis yung stepmother ko tsaka yung papa ko, yun po yung ginagawa niya. Hindi lang po siguro hinipo yun, mami. May time na tinatry niya parang ipasok sa ko. Natatakot ako na magsabi sa papa ko noon nung nabubuhay pa yung papa ko. Kasi baka hindi lang maniwala sa akin. Lalong-lalo na yung nanay niya. At ilang Siguro, taon siya binaba- noon? Nasa hustong gulang na ba? High school na po siya noon eh. High school na siya, pero nasa 18 Opo. years old and above. Opo. Posibleng hindi niya po yung matandaan kasi binata na po siya noon eh, nung ginagawa niya sa akin yung time na yun. Mhm. Kahit sino sa mga kamag-anak mo, wala ka na pagsabihan. Wala kasi kilala po nila yun eh. Okay, so talagang si father, si stepmom, si stepbrother lang kasama mo sa bahay. May iba pa ba kayong kasama sa loob ng bahay? Wala naman kami lang po. Kayo lang. Opo. So, kumusta muna yung una ninyong pagkikita o pagsasalamuha sa isa't isa? Okay naman siya, ma'am, mabait. Tapos nagkakasundo kami kasi bunso nga po. Hanggang sa nagka-close kami, tapos yun yung time na iniwanan kami ng mama niya tsaka papa ko. Umalis po yun. Yun na po yun, yung trinay niya po akong yakapin. Tapos halikan, hawakan sa lahat ng parte ng katawan. Sinubukan niya po yung ginagawa ng mag-asawa. Pero hindi po siya nagtagumpay nun kasi wala pa naman po akong karanasan nun. Was there a point na sinabi mo sa kanya na hindi ako komportable o itigil na natin to? O nagre-react ka ba na umiiyak ka? Anong nararamdaman mo nung time na yun? Hindi ako nag-react, mami. Kumbaga parang sinasabi ko lang na hindi tama to kasi magagalit si Papa. Sabi niya, tama to. Parang inano niya po ako na tama yung ginagawa kasi nga daw po yung kapitbahay daw po namin na lalaki at saka may kapatid din babae. Ganun daw din po yung ginagawa. So akala ko normal lang po. Yun pala, nung nagkaedad na ako na pagtanto ko na mali pala yung ginagawa niya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.